Magandang umaga po sa bawat isa. So bago po tayo magbibigay papuri sa ating Panginoon, inaanyahan ko po ang bawat isa na tayo po muna ay manalangin. Yes, Lord, oh God. Yes, Jesus. Thank you, Jesus. Panginoon, maraming salamat po sa inyong kabutihan sa aming buhay. Panginoon, ang aming dalangin ngayong kaorasan na ito na matapos na po ang ganitong sitwasyon, Panginoon. Panginoon, kami ay nagpapasalamat sa ganitong sitwasyon. Nararanasan po namin ang inyong katapatan at kabutihan sa aming buhay. Yes, Jesus. Panginoon, nawa masiyahan po ang inyong puso sa aming ibibigay na pagpupuri sa oras na ito. Maraming salamat po sa pangalan po ni Jesus. Amen and amen. Yes, Lord. Purihin po natin ang ating Panginoon sa kanyang kabutihan. Told from the beginning, the Lord your God is on your side. Oh my soul, don't be afraid. Hope in the Lord. By His righteousness and power, He will strengthen, He will guide. I will soar on the wings like eagles. God, I will run and not grow tired when on His name I call. For the Lord is never weary, His ways are beyond my thoughts. I will trust in Him with all my heart. Ito po, Panginoon, kami magtitiwala sa inyo. Soul, do you not know? Have you not heard? It's been told from the beginning. The Lord your God is on your side. Oh my soul, don't be afraid. Hope in the Lord. By His righteousness and power, He will strengthen, He will guide. I will soar on the wings like eagles. Yeah, by the hand of God I will run. When I grow tired, when on His name I call. For the Lord is never weary, His ways
His promise, patiently I'll wait. Yes, Lord. Yes, Jesus. Thank you, Lord. Sige po, pwede po ba nating palakpakan nating Panginoon? Sige po, pwede po ba nating gawing panalangin ng awiting ito?
Lord. Yes, Lord. Yes, Jesus. Thank you, Jesus. Salamat, Panginoon, sa inyong kabutihan sa aming mga buhay. Yes, Jesus. Ikaw ang pag-asa ng bawat isa sa amin, Panginoon. Hope be my anthem, Lord, when toward has fallen quiet, you stand beside me. Give me a song in the night, Jesus. I need you every moment. I need you. Hear now this graceful heart sing out your praise forever. Beautiful ashes, you find the weak and contrite heart, shoulder its burdens, and carry it into the light. Jesus, I need you every moment. I need you. Hear now this graceful
na po, Panginoon, ang kailangan namin sa aming mga buhay, Lord. Truly, O Lord, apart from you, we can do nothing, Panginoon. Salamat sa lahat ng inyong provision, Panginoon, sa aming mga buhay. Salamat po, Panginoon, at nariyan ka palagi upang mag-provide sa aming mga pangangailangan, Panginoon. Salamat po, Lord, at hindi po kayo nagkulang. Maraming salamat, Panginoon, at ibinabalik po namin sa inyo ang lahat-lahat ng papuri at karangalan sa tanging pangalan ni Jesus. Amen and amen. Muli magandang araw po sa bawat isa sa umagang ito at tayo po ay muling makapag-aaral o makakarinig po ng salita ng ating Panginoon sa mga sandaling ito. Mga kaibigan, kung titignan po natin, tayo ay halos 1.5 buwan na pong naka-quarantine, naka-lockdown, di po ba? So marami po sa atin, naiinip na, marami po sa atin, depressed na, and marami po sa ating mga kababayang Pilipino, lalo na po, na hindi nakakakilala sa Panginoon, ay kung ano-ano na po ang kanilang naiisip. Ito na ba ang katapusan ng mundo? Ito na ba ang tinatawag nilang tribulation? O ito na ang pasimula ng paghihirap o mga katuparan ng propesiya po ng ating Panginoon sa kanyang muling pagbabalik? Pero sa umagang ito ay nais kong tignan natin kung ano ang sinasabi o ng salita ng Panginoon. Dito po sa aklat ng Psalms, sa Book of Psalms chapter 61, ganito ang sabi ni David. Sa aking pagtawag, ako sana'y dinggin. Dinggin mo, O Diyos, ang aking dalangin. Tumatawag ako dahilan sa lumbay, sapagkat malayo ako sa tahanan. Iligtas mo ako ay ingatan. Ito po ang sinabi ni David sa Psalms chapter 61. Ang translation o nito sa wikang English, ang sabi o ni David, "Hear my cry, O God, attend to my prayer. From the end of the earth I will cry to you. When my heart is overwhelmed, lead me to the rock that is higher than I. For you have been my shelter, for you have been a shelter for me, a strong tower from the enemy." So ito o ang declaration o ni David, ito o ang kanyang panalangin sa Panginoon. Panalangin, paghingi o ng tulong, paghingi ng protection sa Diyos ang siyang atin pong tatalakayin sa umagang ito. Kanina nabanggit ko po, halos 1.5 buwan na po, mahaba-haba na rin po ang pagkaka-quarantine o natin. Hindi o tayo madalas makalabas ng bahay, bawal lumabas o ng walang face mask, bawal o yung nagkukwentuhan ng malapit sa isa't isa. At sa mapapansin o natin, parang hindi o tayo sanay at malaki yung adjustment na ginagawa o natin. Pero gusto kong makita natin yung sinasabi o ng Romans chapter 8. Ang sabi o ng Romans 8:28, "All things work together for good to those who love God." So, ibig kong sabihin, pinaintulutan o ng Panginoon na mangyari ang mga bagay na yan dahil may purpose siya para yan sa ikakabuti o natin. And sana pagkatapos o ng quarantine, pagkatapos o ng 2 months lockdown o natin, makita o natin yung purpose. Makita o natin kung ano ang naisin, kung ano ang plano o ng Diyos sa buhay o natin. Hindi lang o basta dumaan ang crisis na to sa buhay o natin, kundi may malaking natutunan o tayo at ito o ay mayroong malaking pagbabago sa buhay o natin, sa pananaw o natin, sa pananampalataya natin, sa relationship o natin sa Diyos. Sana mas napabuti at sana o mas naging malalim o tayo, mga kaibigan. Now, ang sabi o ni David, "Hear my cry." Kasi pag tinignan o natin yung chapter 60, makikita o natin dito yung pagkukwento o ng sumulat o ng Psalms of 60, yung kanyang karanasan, yung kanyang depression, yung kanyang pagtawag sa Panginoon, yung kanyang
nararanasan na parang lumayo ang Panginoon sa kanila. Parang iniwan sila ng presensya ng Diyos. Siguro dahil sa naramdaman uniya na parang hindi uniya nararamdaman ang tulong ng Panginoon. Kanya pag tinignan natin yung chapter 60, mapapansin natin yung sinabi ni David sa chapter 60, ang sabi niya, O God, you have cast us off, you have broken us down, you have been displaced, O restore us again. So ito yung sinabi ni David. And makikita natin sa mga susunod na verses pa ibinulaslas ni David kung ano ang kanyang nararamdaman sa Panginoon. Kasi nasabi ni David, you have been displaced, ang sabi niya. And posibleng ito yung reason kung bakit iniwan sila ng presence ng Panginoon, kung bakit iniwalayan sila ng Diyos kasi na-displease ang Panginoon. So gusto kong makita natin dito sa chapter 61 unang Psalms, dito po nanalangin si David. Ang sabi ni David, "Hear my cry, O God," ang sabi niya, "attend to my prayer." Ang unang ginawa ni David, dumalangin siya sa Panginoon. Alam po niyo, kapag inihingi natin ang protection ng Diyos o ang favor ng Panginoon sa buhay natin, we need to pray, we need to cry out. Di po ba? Kailangan nating dumulog sa Panginoon. Alam po niyo si David, kailangan niya ang protection ng Panginoon. Kasi bilang isang hari, pinangungunaan niya lagi ang kanyang mga sundalo sa pakikipaglaban. And every now and then, nasa labanan sila. At ang kanilang mga kalaban ay mga matatatag na kingdom, mas matatag kaysa sa kanila. Kailangan niya ang lakas, kailangan niya ang protection, kailangan niya ang tapang ng nanggagaling sa Panginoon. So, dito makikita natin nag-pray si David kasi ang sabi niya, it is impossible to win the battle kung wala po ang Panginoon sa kanila. Kung wala ang presensya ng Panginoon sa kanila. Kanya nga sa verse 60 nabanggit niya sa kanyang sulat, ang sabi ni David, ang sabi niya, "You have been displaced, O Lord," ang sabi niya, "Oh, please restore us again," ang sabi ni David. Sa kanya nga sa verse 61, ang sabi ng Bible, ang sabi niya, "Hear my cry, O God, attend to my prayer." Alam po nyo, napaka-importante nito sa buhay natin. Kapag tinignan kasi natin ang sinasabi ng Psalm 64 sa verse 1, ang sabi uli ni David dito, "Hear my voice, O God, in my meditation. Preserve my life from fear of the enemy," ang sabi niya. "Hear my voice, O God," ang sabi niya, "in my meditation. Preserve my life from fear of the enemy." So, kahit si David nakakaramdam din ng takot. Di po ba? Kahit marami na siyang laban na napanalunan, kahit marami na siyang tagumpay sa kanyang buhay, kahit napatay na niya si Goliath, nakapatay na siya ng mga osot, mga leon, pero alam po niya kapag umaharap siya sa laban at nakita niya yung mga kalaban nila na mas marami, mas matitipuno, mas magagaling, alam po niyo, nakakaramdam siya ng takot. Kanya't mapapansin natin sa mga sulat ni David, lagi niyang sinasabi, ang sabi niya, "Whenever I am afraid," ang sabi niya, "I trust in you." And dito sa Psalms 61, malinaw na sinabi ng Bible, "And David cried out to the Lord." Si David ay dumalangin, si David ay tumawag sa Panginoon. At nais ng Diyos na tayo ay tumatawag sa Kanya. Nais ng Panginoon na tayo ay humihingi ng tulong sa Kanya. At napaka-importante ng panalangin sa buhay natin. Naalala ko si Jeremiah. In Jeremiah chapter 33 verse 3, ay sinabihan siya ng Panginoon. Ang sabi ng Diyos kay Jeremiah, "Call unto me,
and I will answer thee, ang sabi po ng Panginoon. Sa malinaw na sinasabi unang Diyos, tumawag ka sa akin, Eremias, at ako ay tutugon sa iyo. At alam po niyo, ang karugtong nun, napakaganda ang sabi niya, and I will show thee great and mighty things which thou knowest not, ang sabi ng Panginoon kay Eremias. Kasi that time, na-stress si Jeremiah. That time, parang hopeless na siya. That time, parang depressed siya kasi nakakulong siya sa isang talaga na punong-puno ng putik, sa isang kulungan na punong-puno ng putik. So makikita natin dito, nung nandun siya sa kulungan at nag-iisip sa Eremias kung bakit nangyayari sa kanya yon, alam po niyo, tinawag siya ng Panginoon, and once again, kinausap po siya ng Diyos at ipinakita ng Panginoon sa kanya. Sinabi niya kay Jeremiah, nang sabi niya, ako ang lumikha ng lahat ng bagay ng langit at ng lupa. Ang sabi niya, Yahweh ang aking pangalan, ang sabi po ng Panginoon. Dito ipinakita ng Diyos. Sinabi niya kay Jeremiah na siya ang lumalang ng lahat ng bagay at Yahweh ang kanyang pangalan. Ibig sabihin, sinasabi ng Diyos kay Jeremiah, alam mo bang walang imposible sa akin? Nothing is impossible with me, ang sabi ng Diyos kay Jeremiah. Nilalang ko ang lupa at langit. Ako ang gumawa ng lahat ng bagay, ang sabi niya, na nakikita mo sa daigdig na to. At ang sabi ng Diyos, Yahweh ang aking pangalan. At ang sabi niya, ang challenge niya kay Jeremiah, kung tatawag ka sa akin, ako ay tutugon sa iyo. At ipapakita sa iyo ang mga dakilang bagay na hindi mo pa nakikita. So ganito ang sinasabi ng Panginoon kay Jeremiah. At na one time nabanggit din ng Panginoon kay Jeremiah ang ganitong salita. Ang sabi niya, I am the God of all flesh. Ang sabi niya, ako ang Diyos ng lahat ng tao. Mayroon bang mahirap para sa akin? May mga panahon po kasi, katulad ni David, nakakaranas din ng takot si Eremias. Nakakaranas din siya ng depression. That is why ang Diyos paulit-ulit na sinasabi sa kanya, I am the God of all flesh. Is there anything too hard for me? Ito yung mga tanong ng Panginoon sa kanya. Kasi si Jeremias, kanya nga siya tinawag na the weeping prophets kasi lagi siyang umiiyak, tumatangis dahil ang dami persecution na nangyayari sa kanyang buhay. Kapag pinapahayag niya ang salita ng Diyos, nagagalit sa kanya ang mga tao. So dito, makikita natin, ikinukulong siya, binubugbog siya, at nagkaroon ng katanungan sa isip at sa puso ni Eremias kung bakit nararanasan niya to. So, dismayado siya, depressed siya kung kanya't kinausap siya ng Panginoon. And once again, mga kaibigan, pinalakas siya ng Diyos upang makapagpatuloy sa kanyang paglilingkod bilang isang propeta. So katulad din ni David, di po ba? Si David bilang isang hari, marami siyang pagsubok. Marami siyang laban na hinaharap. Marami siyang sitwasyon na dapat pagtagumpayan. At ang sabi niya sa kanyang mga salita, in Psalms 23, nabanggit niya, the Lord is my shepherd, ang sabi niya, I shall not be in want. At kapag kay pinagpatuloy natin to, mayroon sinabi si David, ang sabi niya, though I walk through the shadow of valley of death, ang sabi niya, I will fear no evil because thou art with me. And dito makikita natin again in Psalm 61, ang sabi niya, ang sabi ng banal na kasulatan, hear my cry, O God, attend to my prayer. Ang sabi po ni David, from the end of the earth I will cry to you. When my heart is overwhelmed, lead me to the rock that is higher than I. So eto, nakita ni David yung katotohanan na wala siyang pwedeng gawin. And it is impossible to win the battle, to win the situation kung wala po ang Panginoon. Kaya't sa umagang ito, mga kaibigan, nais ko kayong paalalaan na patuloy tayong tumawag sa Panginoon. Ano man po ang pinagdaraanan natin, ano man ang crisis na pinagdaraanan ng buong mundo sa panahon po natin, patuloy tayong dumulog sa Panginoon. At ang pangako ng Diyos kay Eremias, ang sabi niya, and I will show you
great and mighty things, and I will hear you, ang sabi po ng Panginoon. Sa tiyak na makikinig ko ang Diyos. Tiyak na pakikinggan o ng Panginoon ang dahing o natin, ang dalangin o natin, dahil ito o ang kanyang pangako. At nung sabihin o ng Diyos kay Jeremias, and I will listen to you and I will hear your prayer, ang sabi o ng Panginoon, hindi o siya nakikipagbiruan kay Jeremias. Kung ano ang sinabi o ng Panginoon sa kanyang mga salita, alam po nyo, totok din o yan ng Panginoon kapag kasamunod o tayo sa kanyang mga kondisyon. So dito nakita o ni David, isa sa paraan para mawala ang kanyang takot at magkaroon ng protection na nagmumula sa Panginoon. Alam po nyo, nakita o niya na panalangin ang solusyon. Ang sabi o niya, hear my cry, O God, attend to my prayer. At dun sa uli, ang sabi niya, lead me to the rock that is higher than I. So dito, mapapansin o natin, pangalawa, si David, nananalangin o siya ng tinatawag nating guidance o ng Panginoon. Hiningi o niya ang guidance o ng Panginoon. Hiningi o niya ang patnubay ng Diyos sa kanyang buhay. Alam po niya, itong lalaking ito, ay lagi o siyang umaasa sa Panginoon. Kung titignan o natin ang kanyang sulat sa Book of Psalms, sabi niya, ang iba ay nagtitiwala sa kanilang mga karwae, ang iba ay nagtitiwala sa kanilang mga kabayo, ang iba ay nagtitiwala sa dami ng kanilang mga sundalo. Pero ang sabi o ni David, but I trust in God, ang sabi niya. But I trust in God, ang sabi niya. And dito, ang sabi o niya, and lead me to the rock that is higher than I. Alam po niyo, napaka-importante po ng gabay sa buhay o natin. And mapapansin o natin sa Book of Psalms din po, sa chapter 63 verse 1, ang sabi o ni David, O God, you are my God, early will I seek you, ang sabi po niya. So dito, mapapansin o natin na itong lalaking ito, lagi o niyang inahanap ang Panginoon. Kanya't lagi unyang inahanap yung guidance ng Panginoon. And ito siguro ito yung reason kung bakit nagtagumpay o siya. Kasi ang sabi niya, O God, you are my God. Early will I seek you. So maaga o siyang bumabangon upang makipag-ugnayan sa Panginoon. And this is the reason kung bakit si David ay naging matatag dahil sa kanyang relationship, dahil sa kanyang pakikipag-ugnayan po sa Panginoon. Ang sabi nga niya, early in the morning, ang sabi niya, I will seek thee, O God, ang sabi ni David. Kanya't makikita natin, lagi siyang nagre-rely sa Panginoon, lagi siyang nagdidepende sa Diyos. Hindi siya nagdidepende sa kanyang kakayaan, sa kanyang katalinuan. Bagamat marami na siyang laban na pinagtagumpayan, pero hindi siya doon nakadepende, kundi nakadepende siya lagi sa Panginoon. Naalala ko yung story sa Samuel, 1 Samuel chapter 30, di po ba? Si David kasama ng mga ibang sundalo ng Israel when the time na nakikipaglaban sila sa mga Palestine, at nandun din si Saul noon, pero tinanggihan siya ng mga Pilisteo kasi nga baka sakaling sa gitna ng kanilang laban kumampi siya kay Saul, kasi iyon yung mga panahon na pinaghahanap siya ni Saul. Iyon yung mga panahon na hinahabol siya ni Saul para patayin siya, kasi di po ba inggit na inggit si Saul sa kanya. So si David ay kinupkop ng hari o ng Pilisteo that time, pero nung makita siya ng prinsipe ng mga Pilisteo, tinanggihan si David. At nang umuwi na si David, pinauwi na sa kanilang kampo, dun sa Siklag. Alam po niyo, nung nandun na sila, nakita nila yung buong camp nila nasunog. Nakita niya ng kanyang mga kasama na yung buong kampo nila abo na. At wala yung kanilang pamilya, wala yung asawa nila, wala yung mga anak nila, wala yung buong yaman nila, lahat tinangay ng mga Amalekites. And alam po niyo, nung makita to, ng mga kasama niya, talagang nag-iyakan sila. Di po ba? Sino nga po ba naman ang hindi madidismaya? Sino nga po ba naman ang hindi madidepress? Pagod na pagod sila. 3 days silang naglakad para marating nila yung kanilang kampo.
And pagdating o doon, sunog na at wala na o yung kanilang buong pamilya at ang buong pag-aari o nila. Alam po nyo, nagiyakan o ang mga kasama ni David. Alam po nyo, tumangis o sila ng tumangis. At ang masakla po dito, pinag-uusapan o nila na si David ang may kasalanan ng lahat ng ito, si David ang siyang dapat sisihin sa lahat ng ito, pinag-uusapan o nilang batuin si David. Pero ano o ang sinasabi o ng banal na kasalatan? Ang sabi o ng banal na kasalatan, si David ay sumangguni sa Panginoon. Sa verse 4, ang sabi o ng Bible, balisang-balisa si David, ang sabi o dito, pagkat pinag-uusapan ng kanyang mga tauhan, na batuin siya dahil sa sakit ng kalooban sa pagkakawala ng kanilang mga anak. Kaya't siya'y dumulog kay Yahweh. Sinabi ni David kay Abiatar, dalhin mo rito ang epod. At dinala naman ni Abiatar. Si David ay sumangguni kay Yahweh, malulupig po kaya namin ang mga Amelisita. So, dito makikita o natin, kahit masakit ang kalooban o ni David, kahit depreso siya, pero alam po niyo, hindi siya nagpadala sa kanyang emotion. Hindi po siya nagpadala sa kanyang damdamin. Marami po sa atin kapag may mga sitwasyon na hindi tama, ang bilis po nating magdesisyon. Kanya't mapapansin po natin, karamihan sa mga desisyon po natin ay pumapalpak lang o. Pero dito si David, nawala na ang kanyang asawa at mga anak, nawala o ang buong yaman niya, nasunog ang kanilang kampamento o nila at pagkatapos ay pinag-uusapan ng kanyang mga tauhan na batuin siya pero hindi pa rin o siya kaagad nag-decide. Alam po niyo, humingi o siya ng counsel sa Panginoon. Ang sabi o niya kay Abiatar, ang sabi niya, dalhin mo rito ang epod, ang sabi niya. At tinugtog o niya ni David at nagsimula o siyang sumamba sa Panginoon, nagsimula o siyang makipag-commune sa Panginoon at pagkatapos ay humingi o siya ng counsel. At ang unang tanong o ni David, malulupig po ba namin sila? Matatalo po ba namin sila? Hindi o siya nagdepende sa kanyang kakayaan, sa kanyang mga nakaraang karanasan lang o. Hindi o siya nagdepende dun sa ang dami ko ng laban na pinanalunan, pati nga si Goliath, natalo ko na, pati ang bayani, ang kilabot ng mga Pilisteo ay natalo ko na, mga leon, mga oso, nagapi ko ang mga yan. Hindi doon nagtiwala si David. Ang kanyang ginawa, mga kaibigan, ay hiningi niya ang payo ng Panginoon. Nagtanong siya sa Diyos at ang tanong niya ay, malulupig po ba namin sila? Mga kaibigan, sana sa mga buhay natin, sa mga sitwasyon na napakahirap po, huwag po tayong kaagad-agad gumawa ng desisyon. Hingin po natin ang payo ng Panginoon. Isik po natin ang counsel ng Diyos sa buhay natin. Naalala ko yung sinabi ni Solomon, pinakamatalinong tao po yatang naisilang sa mundong ito. Ang sabi niya in book of Proverbs 3, 5, and 6, trust in the Lord with all your heart and lean not in your own understanding. In all thy ways acknowledge Him and He shall direct thy path. Iyon ang malinaw na sinasabi ng salita ng Panginoon na tayo po ay huwag magtiwala sa ating sariling kakayaan, kundi magtiwala tayo sa Diyos. Ang sabi niya, in all thy ways, bagamat ito man po'y maliit o malaki, anuman ang sitwasyon natin, nasa panahon man tayo ng krisis o ng pagpapala ng buhay, ang sabi niya, in all thy ways acknowledge Him, and He shall direct thy path. Ano ang sabi? Trust in the Lord with all your heart, and lean not in your own understanding. Maraming mga tao po ngayon, ang kanilang pinagkakatiwalaan ay ang kanilang karunungan, ang kanilang sarili. Hindi mo na sila maturuan. Maraming mga tao ngayon, nagtitiwala sila sa dami ng kanilang kiyaman, sa dami ng kanilang naimpok, sa laki ng kanilang kapangyarihan, lakas ng kanilang impluensya.
Pero pinakita o ng panahon o natin, ipinakita o ng panahon natin na ang tao ay walang magagawa kung hiwalay sa Panginoon. Maliwanag ang sinasabi ng Bible, you can do nothing apart from me. You can do nothing apart from me. Iyan po ang sigaw ng Panginoon sa aklat o ng Juan. So dito makikita o natin pangalawang ginawa o ni David, hiningi o niya ang guidance ng Panginoon. And pangatlo, at dito po tayo magtatapos yung sinasabi o sa verse 3, ang sabi niya, for you have been a shelter for me, a strong tower from the enemy. Dito, itinuturing o ni David na ang Panginoon ay hindi lang o niya Panginoon. Ang Panginoon ay kanyang shelter, kanyang tanggulan. Ang sabi nga po niya, for you have been a shelter for me, a strong tower from the enemy. Napakaganda o ng pagkakakilala ni David sa Panginoon. Sa kabila ng kanyang nararanasan, sa kabila ng maraming pagsubok, pero ang sabi niya, for you have been a shelter for me, a strong tower, ang sabi niya, from the enemies. Pag tinignan o natin at tinharal o natin ang buhay o ni David, hindi o puro magaganda ang nangyari sa buhay o ni David. Hindi lang o yung kwentong mula sa pagiging pastol, naging hari o siya. Pag tinignan o natin ang kanyang buhay, ang dami rin naman o niyang naging pagsubok, ang dami o niyang pinagdaanan. Pero lahat o ng yun ay kanyang nalampasan dahil sa kanyang pagtitiwala sa Panginoon. Dahil ang Panginoon ang kanyang muog, ang kanyang tanggulan. Imagine, makikita o natin yung kanyang mga anak nag-aagawan din naman o sa trono. Di po ba? Mapapansin o natin yan sa buhay o nung kanyang anak. Di po ba? Mapapansin o natin yan sa buhay o ni Absalom. Gusto niyang agawin yung trono sa kanyang ama. In fact, napalayas na nga o niya si David sa kanyang palasyo at siya na o yung tumira doon. Pero makikita o natin nalampasan din naman o ni David yun. Yung isang anak pa rin o niya, si Adoniah, di po ba? Gusto din o niyang kunin yung trono kay Solomon. So, dito makikita o natin, nag-aagawan sila. Tapos si Absalom, pinatay ang kapatid. Tapos yung kapatid, ni-rape yung sister o niya, si Tamar. So, hindi o biro yung pinagdaanan din naman o ni David. Pero alam po nyo, lahat ng yun, nalampasan o ni David, hindi lang yung kanyang mga kalaban sa labas, kundi yung kanyang pagsubok sa pamilya din po. Lahat ng yun, nalampasan o niya. Dahil ang sabi o ni David, for you have been my shelter, for you have been a shelter for me, a strong tower from the enemy. So gusto kong makita o natin, napaka-importante o na kinikilala o natin ang Diyos o natin bilang shelter o natin, bilang tower o sa buhay o natin. Kasi alam po nyo, ang kingdom noon, ang tatag ng isang kaharian ay nakasalalay sa kanyang fence, sa kanyang muog, kung gaano ito katibay, kung gaano ito kataas, kung gaano ito katatag. Dito o nakasalalay ang lakas ng isang kaharian sa kanilang kapanahunan. Kasi itinuturing o nilang shelter ito, itinuturing o nilang tower ito. At napakahirap pumasok ng mga kalaban kapag ka matatag o yung fence o nito o yung muhog o nito. Naalala ko nung panahon ni Joshua, di po ba? Yung wall of Jericho, napakatibay o nun. And kung hindi o sila tinulungan ng Panginoon, it is impossible na mapasok ko ni na Joshua ang Jericho. Makonquer nila ang city ito. Kasi ang wall nga o nito, ang muog nito ay napakatibay. Pero alam po nyo, nalampasan o ni na Joshua ito dahil sa tulong o ng Panginoon. Yung wall, gumuho po, lumubog o yung wall, kanya't napasok ko nila at natalo o nila yung mga taga Jericho. So, dito ang sabi o ni David, for you have been a shelter to me. Now, kung ang Panginoon ang siyang shelter o natin, kung ang Panginoon ang siyang tower o natin, sino po ang pwedeng magtagumpay sa atin? Sino po ang pwedeng manalo sa atin? Naalala ko nga yung
Yung sinabi o ni David sa Psalms chapter 56 sa verse 3, ang sabi o niya, whenever I am afraid, I will trust in you. Ang sabi po ni David, in God I will praise, in God, ang sabi niya, I will praise His word. In God I have put my trust, I will not fear what can flesh do to me. What can flesh do to me? Ang sabi po ni David, anong pwedeng gawin ng tao sa akin? Anong pwedeng gawin ng situation sa akin? Anong pwedeng gawin ng virus sa akin? Anong pwedeng gawin ng problema sa akin? Ang sabi po ni David. Ang sabi po ni David, I will not fear. Ang sabi niya, I will not fear. Ang sabi po niya, because I have put my trust in God. Ang sabi niya. At ang sabi po dito, what can flesh do to me? I remember kung ano po yung sinabi ni Paul, ang sabi niya, if God is within us, ang sabi niya, who can be against us? And if God is for us, ang sabi ni David, what man can do for us? Ano ang pwedeng gawin ng tao sa atin? Naalala ko si Moses kung gaano ka-importante sa kanya ang presence ng Panginoon. Kung gaano ka-importante sa kanya ang presensya ng Diyos, ang patnubay ng Panginoon. Nung nililito niya ang Israel, dahil nagalito sa kanila ang Panginoon dahil sa pagsamba ng mga Israelites sa iba't ibang Diyos-Diyosan, ang sabi ng Panginoon kay Moses, now Moses, go, ang sabi niya, and my angel shall go with you, ang sabi po ng Panginoon. Pero tinanggihan yun ni Moses. Ang sabi ni Moses, Lord, we will not leave this place, ang sabi niya, if your presence doesn't go with us. Hindi kami aalis sa lugar na to kung hindi ikaw ang siyang kasama namin. Kundi ikaw ang siyang sasama sa amin. Sabi niya, we will not leave this place. Alam po niyo, napaka-importante po na sa buhay natin, kasama natin ang Diyos. Ang Panginoon ang siyang shelter natin, ang Panginoon ang siyang tower natin, ang Panginoon ang siya pong shepherd din naman natin. Alam po niyo, sa aklat ng Psalms, sa verse 1 and 2 ng chapter 57, ganito ang sinabi ni David, be merciful to me, O God, be merciful to me, for my soul trusts in you. And in the shadow of your wings, ang sabi niya, I will make my refuge until these calamities have passed by. Ano ang sabi ni David? Ang sabi niya, and in the shadow of your wings, ang sabi niya, I will make my refuge. And under the shadow, at sa ilalim ng iyong mga pakpak, ang sabi niya, gagawin ko ang aking refuge sa aking muog, ang sabi niya. And I will make my refuge, ang sabi po ni David. Magpapakup ako sa iyo. Magpapaingat ako sa iyo. Ikaw ang siyang mag-iingat sa akin, Panginoon, ang sabi po ni David, until these calamities have passed by. Sa atin panahon ngayon, kanino tayo dapat magpakopkop? Alam po niyo, alam kong maraming tulong ang nagagawa ng gobyerno natin, maraming tulong ang ginagawa ng mga pribadong tao, mga mayayamang tao para malampasan natin ang krisis na to. At salamat sa kanila. Salamat sa gobyerno natin, salamat sa mga pribadong tao, sa mga NGOs po, sa mga iba't ibang grupo na tumutulong po sa maraming Pilipino sa panahon po natin. Pero gusto ko lang makita natin ang kakayaan ng tao ay may limit. Meron pong limitasyon ng tao. Kahit gustong-gusto ng tao na resolbahin ang problema ng buong mundo, hindi niya to kakayanin. Pero kapag ang Diyos ang siyang kasama natin, ang Diyos ang siyang nag-iingat sa atin, at ang Diyos ang siyang kumilos, lahat po ng bagay ay magiging posible at lahat ng bagay ay magiging napaka-simple lang po. Why? Kasi napaka-powerful ng ating Panginoon. And this is the reason kung bakit si David ay naging matagumpay sa kanyang buhay. Kung bakit si David sa kabila ng mga pagsubok, sa kabila ng dami ng problema, sa kabila ng dami ng kanyang kalaban, may mga panahon na nakakaramdam siya ng takot.
Pero ang sabi niya, whenever I am afraid, I will trust in God. So umagang ito, kaibigan, kanino ka dumadalangin? So umagang ito, kaibigan, kanino ka nagpapakopkop? So umagang ito, kaibigan, sino ang muhog mo? Alam po niyo, ang liwanag ko ng sinasabi ng salita ng Panginoon. Uulitin ko lang yung teksto natin sa umagang ito na ang sabi ni David, hear my cry, O God, attend to my prayer. From the end of the earth, I will cry to you. When my heart is overwhelmed, lead me to the rock that is higher than I. For you have been a shelter for me, a strong tower from my enemies. Sana sa umagang ito, kaibigan, ma-realize natin, pagkatapos ng mga pagsubok na to sa buhay natin, ma-realize natin na tanging ang Diyos ang dapat purihin, tanging ang Diyos ang dapat pagkatiwalaan. Yes, nagpapasalamat tayo sa maraming biyaya ng Panginoon sa buhay natin. Nagpapasalamat tayo sa yaman na ipinagkakaloob sa atin, sa kapangyarihan na ipinagkakaloob sa atin. Nagpapasalamat tayo sa influensya na meron tayo sa umagang ito. But again, gusto ko lang makita natin sa Diyos lang tayo dapat magtiwala. Sapagkat ang sabi ng salita ng Panginoon, ang sabi ng Proverbs 3, 5, and 6, and lean not in your own understanding. In all thy ways, acknowledge Him, and He shall direct thy path. So umagang ito, pagpalain po tayo ng ating Panginoon. Tayo po ay manalangin. Panginoon, kami po ay nagpapasalamat sa umagang ito dahil sa natalakay po namin ang mga ilang kapahayagan po ni David, ang ilang panalangin po niya, paghingi po niya ng protection, Panginoon. At nakita po namin kung ano ang kanyang ginawa. Tumawag po siya sa iyo. Nanalangin siya sa iyo, Panginoon. Hiningi po niya ang iyong kabay, ang iyong patnubay. At pagkatapos, Panginoon, ginawa kanyang tanggulan sa kanyang buhay ng refuge o shelter, Panginoon. Ipinagkatiwala po ni David ang lahat ng bagay sa iyo. At lagi niyang sinasabi kapag sa mga panahon na natatakot siya sa iyo siya nagtitiwala. Tulungan mo kami, Panginoon, na sa bawat sandali ng buhay namin, Ikaw ang aming pagkatiwalaan. Sa iyo kami tatawag. Sa iyo kami tatawag, Panginoon, sapagkat ipinakita mo kay Jeremias, O Diyos, nangako ka na kung kami tatawag sa iyo, Ikaw ay tutugunin. You will show us great and mighty things, Panginoon. Lord, everyday sa buhay namin, nais naming maranasan ang milagro mo. Nais naming maranasan, Panginoon, ang kapangyarihan mo. Everyday we want to see miracles, O God. Sapagkat ito ang iyong ipinangako that you will show us great and mighty things, Panginoon, na hindi pa po namin nakikita. Ayaan mo pong masaksiyan ng aming mga mata ang iyong kabutihan, ang iyong kapangyarihan. Ayaan mong maramdaman ang aming mga puso ang lalim ng iyong pagmamahal, Panginoon. Sa umagang ito, sa mga panahon ng krisis, yakapin mo ang iyong mga anak. Sa mga panahon, Panginoon, ng kahirapan, O Diyos, maramdaman namin na nandyan ka. Ikaw ang aming muog, ikaw ang aming shelter, Panginoon. And salamat sa iyong pangakong hindi mo kami iiwan ni pababayaan man. Nangako kang anuman ang aming sitwasyon, Panginoon, hindi mo kami iiwan ni pababayaan man. Kanyang hapot sa umagang ito, ipinapanalangin ko po ang iyong mga anak na makakarinig ng tinig na to. Pagpalain mo po sila, ipuhin mo po sila. Dalangin ko po ang iyong mga anak na nakarinig ng tinig na to, O Diyos. Biyayaan mo sila, Panginoon. Patatagin mo ang kanilang pananampalataya. And today, in Jesus' name, O God, in Jesus' name, Lord, I declare your protection, Panginoon, sa kanilang mga bahay, sa kanilang mga buhay, Panginoon. God, I declare your promises, so God, ang iyong mga pangako, Panginoon, ay akin pong dinideclare sa kanila. Pagpalain mo po ang buhay ng iyong mga anak. Pagpalain mo ang bawat Pilipino. Pagpalain mo ang bawat mga tao sa daigdig, Panginoon. At dalangin ko pong sa mga panahong ito, tanging ikaw ang siyang aming pagkakatiwalaan.
tanging ikaw ang siyang aming magiging sandigan, Panginoon. Salamat po ng maraming salamat po. Ito po ang aming dalangin sa pangalan po ni Jesus. Amen. For the Lord is never weary, His ways are beyond my thoughts. I will trust in Him with all my heart. Ito po, Panginoon, kami magtitiwala sa inyo.